Pagka-view palit na mo! Wah! Na. Labog ka nang sablig-sablig ron. Kasun lang sa balde. Lah! Patay ka na. So yo, what's up mga lods? So karong adlaw mag-video kung kuya no kay nato siya unboxing. Unsa man yung unboxing niya? Natay unboxing mga pre so na nagpada sa ato ano kaning Lotus. Lotus. Kasi gilotos. Lahi yung nasa unang-una ninyo. Lotus yung mga pre kay. Ito pakita. Lotus Nya kuno siya mga pre kanang pressure washer. So pahinlo bitaw sa motor or sakyanan. So gamit niya siya mga pre kay sa mga sa mga inyong mga sakyanan ng mga hugaw kayo no. So yun, nablihan ng pre kay pero wa pa rin na mo nahabuan eh. So atong habuan mga pre kung sa isud no. So kung mga pre kay nani available ni sa Shopee o sa Lazada mga pre kay. So bago pa sila naninda mga pre kay pero most trusted na sila sa Shopee ug Lazada no. So yun, branded ni siya mga pre kay Lotus. So kani mo ni butang goro sa tubig goro pampasuyo. Mo ni connect. So dai kuan kanang silpusil goro ni. Di sadlanan goro ni sa sabon goro sabon. Sabon na siya. Kani mo na iyang pusil mga brigay. Pagtulos mo. Wow. Mari panghilo niyo mga brigay. Wala ko ganit brad. Tani abot sa ikaw na, tayo ko bugoy ro. Down! Dai sumpay goro sa tumoy goro niya. So gusto mo palitan mo pre kay ang ilang link sa ilang tindahan sa Shopee sa Lazada ako ibutan sa pin comments or sa mga pre kay sa comment section. Oh, gamit jud kay ni para di na mo magughug bitaw. Iba bitang. So kaysa mo hughog mo pre kay palit na lang mo ani kay makatipid pa mo. Di na sa balayr mo maginlo ba kung kay ilog. Wa jud gamit jud kay ni siya mga pre kay. So mo na di pinaka-importante mga pre kay. So pila may price ani niya? Ang price ani kay 2,000 gud pagkape na. Pila? So gamit kayo sa inyong mga motor, mga sakyanan niyo dira no o mga chinilas niyo dira, mga lapo kayo, ng mga bunin niyo dira sa patira-tira, tang-tang lagi na. 2,975 din mga pre kay. So yun, brato raman day kayo, sulit mo kayo. Sa ilang ko mga pre kay tindahan kay Denmark Clickmart. So ako rin butang ang link sa ilang ko mga pre sa tindahan. So siyempre ato dun yung testingan kung para makita sa nila ba nga. Testingan gud. Testingan jud nato ron. So asam ta mangitag tubig. So stop sa kay. Upat nga ba saan? Di ko rin So sige, amos ang i-set up mga pare ko ya. Mga pare kay para matestingan jud. So yun. So mga pare kay na symbol ano. So darap Lotus brand mga pare kay. So yun. Denmark Clickmart. So salamat kayo sa inyong gihatag no. Ato po sila sa Richard ko pwede niligo. Ato yun mga pre kay. Awit lang. So dire mga din ikuan mga pre kay ng butanganas tubig no. Ano yung hose niya mga pre kay niya gipaagi dito sa likod. So connect na siya gisaksak. Okay. Ano na. Ano to mga pre kay dito mga pre kay oh. Pusog kayo mga pre kay. Ito. Hindi kasi tara. Na ino mag-ibo. Hindi na madyasan niya, adyasan. Yan! Yan! Ha? So kayo mga prekay, grabe ha? Oh! Layo kayo mga prekay! Pwede, ligaw ang irawan eh. Pwede. Grabe, abot nga to sa ano, abot nga to sa buto. Oh? Pwede pa katag. Pwede pa. Pwede na sa mga prekay. Ayaw, bro. Push ka tayo, Mac. Ilaw ya, ilaw. Para pa Richard, para makamang ka. Awa, bantay. Model nilbagon. Hoy! Gi, okay, kayo ramang parang kami lagi. Hoy! Pagka-view palit na mo. Palit na mo, palit. Hindi na ako kayo. Luwa kayo mga pare ko, malingaw sad ka ba? Malingaw kay bago pa man.
Tipid pa yung tubig ya. Labog ka nang itablik-tablik ron. Pagkatun rang sa balde. Wala. Patay ka na. Wala ba na tayo? Itumba na. Wala tayo, iyar to. Karang nagbutang na na. Tanaw naman po di ba? Barungan. Nasya ko kayo nga, luto-luto. Hindi kayo nagtanong kasi tindahan nila. So, kapalit na po. Puta kayo ma'am. Gitanaw naman po. Nagtanong, nagtanong ka. Ang agay. Gagunit mo ba ito? Puta kayo nun. Pinapong silpon. Alpaka o Di, gito yun. Kaya ron hinluan. Nabuling o. So, pasirita. Ron. Ito yung buling. Karoon na buling. Di, pasirite. Pasirite. Puta kayo nun. Namayang na po na. Labaw pa sayang. Hapilin na. Ari ba? Ano ya ba? Ibabag ya. Ibabag. Uy. Di lagi na ya. Lubong-lubong. Ari ba? Atras ari niya. Ipababag. Kita ka kayo. Ano tayo, pa-views vlog ba? Oh. Highlights. Yung tanaw ra po dyan. Timing. Gih, pasirita. Nakuha itong imong ko. Oh, di ba? So, na hinluan. Ano, naggas-gas oh. Di, okay na. Okay na. Awar na. Hinayang nagkaka. Yo, ayo. Palit na mo, 2,000 only. Pila ya? Pila na presyo? So, isa ba? So yung mga brigay, palit mo ano yung mga brigay sa Denmark Clickmark. So nasa sila tindahan sa Shopee, sa Lazada mga brigay. Nga tag ko ano siya mga brigay, tag 2,975. So tipid ka na siya mga brigay sa mga naidaghan sa kinan dia, mga motor. So gamit yan yung mga brigay. So yun, bago pa ni sila mga brigay pero most trusted na sila sa Lazada o sa ano sa Shopee no. So legit ilang mga mga brigay, mga gamit. So branded pa dyan mga brigay. Lotus. So order yung mga brigay, ilang link nasa comment section. Yan, ligo ano na sag. Come again another day. Hapit na tumbag mo to ni Richard. Kapita mo tumbay. Kapita. Sa amin. Titikas. Pabukara na. Yun, unsa naman eh. Sige, tira. Oh, suyan. Kuya. Di, water truck man siguro na yun. Water drop. Sa. Waterproof deh. So yung mga brigay na ko i-insert nga shoutout. Siya ang seller sa Denmark Clickmark mga brigay, no? Siya ang nagabi-abi sa mga para ma-promote na yung product. So shoutout ni mo ma'am, Will C. Gabuya. Seller siya sa Denmark Clickmark no. And kaning Denmark Clickmark mga brigay na sila ko ano page sa Facebook. I-follow lang sila mga brigay mo ni lang page mga brigay. And especially ilang Lazada store o Shopee store na kananduha mga brigay. And pila pa lang na sila ka months nagsugod mga brigay pero preferred seller na dahil sila mga brigay tungod masaligan nilang product nya dasig dali ra sa shipment ba tapos original branded pa dyan mga brigay. So yun, ako rin isingit kay nakalimtan gahapon tungod sa panghitabo nga natubang motor Richard nawa sa kung una nga shoutout ni si katong nag-abi-abi na mo sa Lazada. Kaya ako siyang gichatan god na sugot pa mo ana promote mo ana. So happy kay mi nga nisugod sila nga i-promote nga nakadawat mi ana wala ra koy bayad so kapalit ra silang product. So yun, daghang salamat nimo Ma'am Wilsie. And daghang salamat sa tagiya sa Denmark Clickmark. So yun, balik na sa video. So yun, grabe ka nindo to. So palit na mo for only 2,000 pesos only. 2,975 So, mga kay. 2,975. So yun, sulit kayo kay brato ra ba niya makatipid po sa tubig no. So yun. Palit ha. Wala to mga barangay. So Ano, Lotus nga brand mga barangay oh. Lotus. So salamat sa Denmark Clickmark. So sa pag-sponsor naman no. Yun, namin panghinlo. Sa sobra ka kusog, nahayang akong motor, gitanaw ra. Wow, gibaro. Baldi. Ala, Patay ka na.